Pinakamagagandang lola! Ha! Pinakamagandang lola! Ha! Kagalam! Matanggal yung braso, patay ko. Bili! Patay ka mga lola! Patay ka mga lola! Dali niyo po, wag niyo kalat ka rin! Namuyari ako na ito, pag nagkulang yung braso na mga yan. Mga mamo, pasensya na po kayo, hindi ko magkakalat ka rin kayo. Yan, 1, 2, 3, 4, 5. Anim lang yung magagandang lola rito. May dalawa pang nakapulang magagandang lolo. Okay kids, upo muna kayo ha. Sa lola nyo ibibigay ko yung prices nyo. Hindi, papabot ko. Bibigay ko sa kanila, tapos iaabot sa inyo. Dalawa. Sige. Ayan. Kids, usok muna kayo ha. Ang gaganda ng mga lola natin. O mamo, sa taas ka kaya mamo. Tabi-tabi kayo sa lola. Mamo, sa taas ka mamo. Taas ka. Diyan ka dalawa. Okay, direct. Pwede ko picturean sila ha. Okay, picturean po sila yung mga magagandang lola natin. Meron tayong lola na parang mamamalengke. May lola parang pupunta ng mahjong. May lola na gusto mangutang. Ayan ha, halo. Meron tayong lola ng donya. Yan. Ay, papicturean ng mga lola, mga mamo. Tingin sa camera, okay, look at the camera, smile. Wow! Okay, 1, 2, 3. Mga ano ko na po, nabati niyo na po ba yung mga birthday celebrant? Ikaw pa, miss? Hindi pa. Pero, babatiin niyo na daw po sila. Okay na po ba yun? Hindi, ganito po mangyayari. Kakanta na po tayo ng happy birthday song. Pero 1 by 1. Okay na po yun, pero huwag kayo mag-alala, ha? Hindi po tayo, mapapaka na. Ganito po mangyayari. Kakanta tayo ng happy birthday song 1 by 1 pero sa pamamagitan ng Sounds of Animals. So, for example, napili mo mamo aso. Ganito lang aso ha. Aw. Oh, walang tatakas. Oh, mami, tatanungin lang ito ha. Anong paborito or animal pet sa gusto mo? Aso. Okay, mamo. Anong sounds ng dog? Aw. Ayan, sige na mami ha. Aw. Pero, don't worry, sasabayan ko kayo. Okay, mamo. Favorite animals or pet both sa akin ha. Sabi mo, ikaw. Ayan, mamo, favorite. Pusa. Okay, ma'am. What sounds of cat? Meow. Ayun, ate, Persian. Branded yung mga hayop natin dito. Oh, mamo. Ayan, gaya natin. Meow. Ay, ba't iba yun ha? Meow. Oh, ganun lang. Oh, mamo. Baka ako piliin mo ha. Ayan, hindi ako kasali sa mga hayop. Ayan. Ano ba favorite animals or pet? Manok. Okay, mamo. Ano pong sasok? Manok. Tatao. Parang panapong na matik na matalo na. Kaya, kokorok. Kaya na. Pero huwag kang mag-alas, sabayan kita. Okay, alam ko na yun sa'yo. Pig. Ay, dito lang. Okay, mamo, favorite animals or pet? Kambing. Mahilig na babaitan to. Oh, mami. Ano pong sasok kambing? Ayan na. Ganap na ganap. Okay, couple ka nga, mami. Nene. LDU. Naiiyak ako. Grabe si Ari. Okay, mamo. Favorite animals or pets? Pig. Okay, what sounds of pig? Ay, may boses! Parang nakatay na yun ah. Pero huwag kayong mag-alala, mami. Dadala naman to, ha? Nawala si Kumari eh. Ay, tawa-tawa ka din. Dapat ikaw nandito eh. Diba, ayaw mo tumayaw? Dito ka na. Ay, habol ka. Ano nga pala? Napigtan pa niya yung lamunan, ma'am? Eme? Okay, bata kasi, ma'am. Ano bang animals or pets yung pinaka-favorite niya? Tweet, ibon. Ibon! Okay, mami. Dito ka, mami. Matanong ko, anong uri ng ibon? Mataba, mapayat? Siyempre mataba. Ay, mataba! Anong size? Big or small? Big! Big! Ayan, mataba ng big. Ay! What's color? Brown. Parang alam ko na to. Mamo, favorite big nyo? Big, tapos mataba, tapos brown. Anong ibon ito? Parang pilit balay. Babalahibo. Bahay. Ibon bahay, alaga. Malaka tayo na. Ayan, sige ito. Umpisa muna natin sa aso. Okay, mamo ha. Okay lang, lipat muna kayo doon. Okay, dito ako sa gitna, mami. Okay, kaysa pa, palakpahan nyo lang kami mamaya ha, pagtapos. Okay, mamo, I count to 3, sing a happy birthday song with dog sounds ha. Sabay na ta. 1, 2, 3, go! Parang naipit sa kabinet ha. Next naman tayo. Sa pusa. Okay, 1, 2, 3, go! Yaw.
Ngayon alam niyo na kung bakit maraming pusang natasagasaan. Dahil sa'yo. Oh, mamo, ano ba manok? Ano ba manok? Okay ha? 1, 2, 3, go! Kokorok, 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 kokorok. Palakpakan natin yung inadobong manok. Pero huwag kayong mag-alala. Isang araw na naman itong kahihiyan nyo. Okay, Mamu. Ano bang favorite animals niya? Nakikita sila. Kambing. Ayan. Ito yung kambing na kinakatayin na buhay pa rin. Dinan, dinan. 1, 2, 3, go! Naname, me, me, me. Me, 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 me. Me, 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 me. Me, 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 me. Okay, isa kami cover your head. Me, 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 me. Palakpakan natin yung kambing. Ayan, okay. Natako na tayo sa pinakadalaga. Diyos ko po, patawarin niyo ako, Ama. Ayan. Ayan. Ayan, sabay ako kay Mami, ha? Kasama kayo sa trabaho ko ito, napagutusan lang, pasensya na. Ayan, ha? Ano ba sa'yo? Dada lang naman. Oink, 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 oink. Ay, ako, ate, pinatibaboy nga muna ang ganda. Oink, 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 oink. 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 Alam ba natin yung baboy ng umbrella? Okay, and last but not the least. Palakpakan natin ang ibong baha. Kayo may gusto niyan. Halit tayo. Ayan. Huwag kayong mag-alala, Mami. Isang araw na kahihiyan lang naman to. Dito tayo, Mami. Ayan na. Nagpakaladkad kayo sa mga bata eh. Okay, 1, 2, 3, go! Tweet, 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 tweet. Tweet, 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 tweet. Tweet, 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 tweet. Tweet, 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 tweet. One more time, lift up your head. Tweet, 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 tweet. Tweet, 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 tweet. Diyos ko, Diyos ko po. Ayan ha. Ganto mangyayari. Dadaan natin to sa judging. Kung sino yung mga gusto niyo mga hayop. Okay, kunyari, pag sinabi ko, sino boboto kay aso? Papalakpak lang kayo ha. Papalakpak lang kayo. Okay, sample. Sino boto sa aso? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 ha. Ulit tayo, ulit. Okay, sino boboto sa pusa? Oh, taas ka ba? Lamang ka ng tatlo, naka-15 ka. Tapos si Mamu, laglag na to, 12 lang eh. Tinalo ng pusa. Ano talaga yung sa pusa, okay, Mamu? Thank you for joining. Okay! Sinong boboto sa manok? 17! Laglag yung pusa, tinuka ng manok sa mata. Yan. Thank you for joining. At ikaw isang matindi rin ha. Sinong boboto sa kambing? Malapak dun. Wala pong sisigaw, walang sunog ha. Okay, laglag yung ano natin, manok natin. Kinagat ang kambing. Mamu, yan, partner, bigyan mo ayuda. Ayan, mga salompas yan ha. Okay, ito. Sinong boboto sa baboy? Laglag yung baboy. Ayan, ito yung prices, talo yung baboy natin. Ayan, Mamu, thank you for joining ha. Pasensya na. Sino po? Hoy, labas yung apo neto. Ay, sorry po. O, ito na. Okay, ang maglalaban. Baboy at ibon. Baboy ba sa'yo? Ay, kambing, sorry. Okay, ito na. And last but not the least, sinong boboto sa ibon? Parang pantay lang ah. Okay, dahil wala namang kayo mga sakit, ganito ang nangyari. Para pantay, Mami. Yan ha. Kampalan na lang malakas para malaman natin ito. Hello. Uy, bakit ako? Ano lang po. Bali, Mami, ganito mangyayari, ha? Sabay po, pagbilang ko ng 1, 2, 3, sabay kayong kakanta ng happy birthday sa pamamagitan ng mga animals sa favorite nyo. Sa'yo, mga, sabi mo na, tweet, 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 sa'yo. Me. Sabay po kayo, walang hihinto sa inyo, ha? Kasi igaganto po yung mic. Salitan po. Kung kanina yung boss sa pinakamaganda kahit walang mic, mananalo ng Benjo Motor! Kanina yan. Dapat na pala dyan. Ayan na, dodoble po yung namin prizes. Okay, ready po. Lapit tayo, Mami. 1, 2, 3, go! Tweet, tweet, me. Tweet, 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 me, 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 tweet, tweet, me, tweet, tweet, me, tweet, tweet, me. Malabo, di ka malaman. Okay, sa Mami Cover Head. Tweet, tweet, tweet.
Ay, sabi ko pala dapat sing. Ayan. Okay, ulit ha. Sabay ulit kayo ha. Tweet, tweet, me. Okay. Pag sabi ko sing, kan tayo. 1, 2, 3, sing! Tweet, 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 me, me. Tweet, tweet, me, me. Me, me, me. Tweet, tweet, me, me. Tweet, tweet, me, me, me. Palapakan niyo mga hayop! Ano ba yung apat yan? Ay, Diyos ko, buwali siya na. Ayan, hindi ko nalaman kung sino panalo, pero tag-dalawa na lang kayo para wala sa mga loob. And thank you po.